Hi mga kael, bagong recipe na naman for today. Ito ang Durian Chicken Curry. So, let's have a taste of Davao. Start na natin. So guys, itong ating mga ingredients. Kailangan natin ng carrots, patatas, bell pepper, manok, luya, sibuyas, bawang, laurel, asin, paminta. Siyempre, hindi mawawala ang ating durian, nor ginataang gulay, curry powder. So, prepare natin. Ganyan ang hiwa natin ng carrots at patatas. At repolyo. Mga kael, pag na-prepare na natin ng mga ingredients, pwede na natin painitin ng kawali. Ang una nating step ay ipiprito ang carrots at ang patatas. So pwede natin ilagay yung mantika. Mainit na yung mantika, ilagay na natin yung patatas at carrots. So guys, pag medyo brown na yung ating patatas at carrots, pwede na natin siyang hanguin. So sunod na natin yung bell pepper. Dahil lang natin sa mantika ng konti para maging crispy lang. Magigisa na tayo ng bawang. Diyan na natin yung sibuyas. At ang luya. Lagyan natin ang patis. Buksan natin yung manok. So, sangkatsahin natin mabuti yung manok para lutong-luto siya. So, takpan muna natin. Set natin guys yung karne. So, hindi pa masyadong luluto. So, sangkatsahin natin mabuti guys ha. So, yun guys, yung sangkatsahin na natin. Lagyan na natin yung salt and pepper saka yung laurel. Yan, haluin na natin. So, yung gata powder natin, tunawin lang natin sa tubig. Isama na rin natin yung curry powder sa gata powder para isang mix lang natin. So, ayun, mix na lang natin yung curry powder at saka gata powder sa isang bowl. At tunawin natin siya sa mainit na tubig. Okay na yung pagsangkot siya natin. Pwede natin ilagay yung curry powder na tinunan natin sa tubig na kasama ang gata powder. Kaya mix lang natin guys. Then takpan natin ulit. So guys, after 2 to 3 minutes, pag nanuot na yung gata sa karne, pwede na natin ilagay yung ating pangunahing ingredients ngayon, which is durian. So ayun guys, amoy na amoy natin yung gata, curry powder, at syempre yung ating durian. Pwede na natin siyang ilagay ngayon. So naiisip niyo ba kung ano naiisip ko? Napakasarap.
So yung kakalabasan na lasa niya mamaya. So yun, leave lang natin siya guys para yung lasa niya manuot din dun sa ating mga karne at sa sabaw. Pwede natin ilagay yung ating carrots at patatas. Isunod yung green bell pepper. Pili na rin natin yung ating repolyo. Siyempre hindi nawawala ang ating magic sarap seasoning. Para nuot sarap lagi ang ating mga niluluto. So ayan mga ka-El, luto na ang ating durian chicken curry. So pwede natin siyang iserve.